Itaas pang ating mga kamay, may mahal tayo po yung sa ating Diyos na buhay. Hallelujah! O dakilang ma, Dios na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan namin pinakamamahal na Panginoong Yesus, sa oras na ito mahal na Panginoon sa aking pagdadala ng banalang Misahe, ikaw Dios magbigay sa akin ng karunungan at maglangis Buksan mo, mahal na Panginoon Pangunawa, ang bawat isang narito. Hipuin mo Diyos ang kanilang mga puso. Ipaunawa mo sa kanilang mga hinunod kaligtasan sa ganang akin loko kumagagawa. At sa pangunod na hinirang propeta sa uling kapanahonan. Hallelujah! Aming kagalang-galang at minamahal na pastor, Will D. Estrada Almeda, aking sinasaway. Ano magawa ng kaaway, demonyo ng hadlang at paglangan lumaya sa aming kalitahan. in Jesus' name. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Everybody say praise the Lord. Isang malakas at matunog na palakpak sa ating mahal na Panginoon, minamahal. Unang-una po minamahal, ang pinakamataas na pagpupuri, pagdakila, pagsamba, pagsamba, ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus lamang. And we give a double respect and honor to the man of God, our beloved and noble evangelist, Pastor Wilde Estrada Almeda. At ating pong patuloy na inaalaala ang mga iniwang aral at turo ng ating iginagalang at minamahal na Assistant Pastor Lina Salmeda. At ako'y bumabati din po sa kanilang buong pamilya, the beloved children of our beloved parents in the Lord, sa inyong lahat, to our beloved viewers, happy 22nd Victorious Talipaw solo Peace Mission Anniversary sa lahat. Palakpakan natin ng ating Diyos na buhay. Everybody say praise the Lord. So, ang church may namahal na itinayo ng mahal na Panginoon nung ang ating buhay na Diyos ay nagkatawang tao ay patuloy na nagliligtas bagamat ito po'y dumanas po ng mga pagsubok. No? Sa kapanahonan ng mga apostoles, ayun ang grabing pagsubok. Ibinuhis talaga nila ang buhay nila. They became martyrs of faith naging martyr sila sa pananampalataya. Amen. Napugutan ng ulo, ang iba ay sinunog. Ang iba ay uh, pinako sa cross. So, tinorture. Ibinilanggo. So maraming mga Paghihirap ang kanilang naranasan. Kailangan nating mahal na Panginoon ay nangako minamahal. Siya po'y nangako. At sinabi niya kay Apostol Pedro, Itatayo ko ang aking iglesia na ang hades, ang pintuan ng impyerno, ay hindi magtatagumpay. So mayroon pong iglesia minamahal na tinutukoy ang mahal ng Panginoon na sinabi niya na kanyang itatayo. Nung kapanahon na sinabi niya na yun, minamahal, mayroon na pong iglesia. Amen. Dahil ang church ay hindi po building, kundi ito po ay mga mananampalataya. Binrinwas kasi tayo, akala natin ang church ay building. So, yun yung kanilang interpretation. Nagtayo ang relihiyon ng church na building sa Vatican at sinasabing ito yung sinabi ng Panginoon na itayo na church. So, yung ibang mga relihiyon ganun din. Nagtayo din sila ng mga building at yun po ang pinangalanan nilang church. Pero iba po minimal yung tinutukoy ng Bible. Bagamat mayroon ng iglesia sa kapanahunan nila Apostol Pedro, wala pong itinayo na building si Kristo. Amen. Everybody say praise the Lord. O oh, kahit saan-saan sila, ah, sa bahay ng mga membro, mga kapatiran, sa Katakom, yun po ay underground, mga yungib, yun po yung pagtitipon ng unang iglesia. Pero yung iglesia na yon ay nagiging sacrificial. daging martyr. Pero yung panghuli, end time, na ang Diyos mismo ang magtayo, hindi ang tao, yan ay pinipreserve para sa kanyang pagbabalik. Hindi kayang wasakin ng jablo. Amen. So ang mga Abu Sayyaf, ang mga terorista, hindi lang Abu Sayyaf, ang terorista, marami po yan sila. Kasama na po yan yung mga komunista. They belong to the terrorist groups. Ang number one na kalaban talaga nila may namahal, ang mga mananampalataya sa Diyos. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. So, karamihan sa ating po nga naririnig, no? sila, pinapatay mga religious people. At sila tuwang tuwa dahil wala silang nakita ang himala. Wala silang nakita na sila ay iningatan ng Diyos. So, nagkaroon sila ng general uh, assumption or conclusion na wala ngang Diyos. Pero doon siya nagkamali. Noong ang Jesus Miracle Crusade, ang kanilang nakilala, doon nila nakita, na may Diyos na nagbabantay sa atin. Amen. Everybody say praise the Lord. Imaginin mo yung three months. Ha? Three months. Kahit sabihin natin, walang Abu Sayyaf, walang mga armadong tao. Ha? Nandiyan ka sa loob ng kwarto, air condition, three months na hindi ka kakain, imposible yan. Na mabuhay ka. Kahit naka air condition ka pa. Nakaupo ka pa ng ginto na upuan. Basta sa loob ng kwarto na yon, hindi ka bibigyan ng pagkain tatlong buwan, araw at gabi, tubig lang, hindi ka mabubuhay. Pero ang mahal na pastor, nasa loob ng kampo ng Abu Sayyaf, walang banig, walang dingding yung kubo. Ulan, init, naranasan, nagkaroon pa ng military assault. Imaginin mo yun, walang kain, araw at gabi ligtas ang mga hostages na yun ang pinaka misyon nung nakalabas na lahat lumabas din ang buong grupo buhay everybody say praise the lord palakpakan po natin ang ating mahal na panginoon sabi ng aking mga kasama Nung sila ay na sa kampo ng military, briefing daw sila. bini-briefing na pag interviewing kayo, sabihin nyo na nagkaroon ng encounter at na-rescue kayo. Eh, hindi naman tayo pwede magsinungaling. Amen. So, hindi po yun ang lumabas sa interview. Dahil hindi naman talaga nagkaroon ng encounter eh. Hindi din talaga nagkaroon ng encounter. Ang totoo, sinalita ng propeta ng malapay noon, mag tayo after three days, lalabas na tayo. Ibig sabihin, yung pagkasabi ng malapastor, ang pang 3 days noon is October 2 or 1 or 2. E pumasok kami July 1. Ang mission talaga yun, minamahal, tatlong araw lang talaga. Nakatatak yun sa leaflets. May leaflets na dala. Yung leaflets na yun, hindi ko makakalimutan, kulay pula ang, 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 ang pagkaprinta. Isang kulay lang, kulay pula. Yung old na liplets natin na may Jesus, Mirkoshin. tapos yung parang may Bible, tapos may pizza. Nakalagay doon, July 1, 2, 3, 2000. Ang address doon sa liplets ay yung kampo ng Abu Sayyaf. Abu Sayyaf Camp sa uh, Sulo. Dami noon, minamah, yung lipless na yon. Pinamimigay namin yon sa mga busaya. Galit na galit nga sila eh, dahil nabasa nila yung Jesus. Alam nila, minamahal, na talagang nangangaral kami doon. July 1 pa lang, diniklara na ng malapastor na yung mission na three days ay magiging three months. Ayon sa sinalita ng propeta ng Diyos, tamang-tama July 1, lumabas October 2. So, walang nakakaalam doon may namahal sa labas. Siyempre. Kami lang nakakaalam noon. July 1, sinabi ng malapastor pastor, yung 3 days mission ay magiging 3 months. Papayag ba kayo? O sino naman ang hindi papayag kung talagang yan ay kalooban ng Diyos? Opo, malapastor. Sabi ni Malapastor, kung pahintulutan ng Malapino na tayong lahat ay mamatay, mapugutan ng ulo, handa na ba kayo? Ismail din kaming lahat. Opo, Malapastor, handa na po kami. Pero binawi ni Malapastor yun. Hindi mangyayari yan. Makalabas tayong lahat, buhay. Amen. Kasi sinukat lang ni Malapas yung panampalataya namin. Tinatanong kami kung ilang percent. Nasa loob ka ng kampo ng Abu Sayyaf. Alam mo, sabihin mo, 99. Dito siguro pwede. Pwede mong sabihin, 90 lang ang sa Pwede. Akin pa, 50-50 ko. Brady. pwede dito. Ako, 50-50 ang panampalataya ko, Brad. Walang problema yun. Pero doon, 99, sabi ni Lord Pastor, pag 99% ang panampalataya mo, maiiwan kayo dito at mapugutan kayo ng ulo. 99. So, mapilitan ka talagang isgad talaga sa 100. Kaya lang, ang 100%, sabi ni Lord Pastor, ang 100% faith ay handa ka nang mamatay. Ayun yung 100% faith. Amen. Everybody say praise the Lord. Oh. Wala nang atrasan yun eh. Hindi ka na maka-atras. Ha? Hindi ka dito, pag hindi mo makaya yung 100%, ang hirap naman dyan. Maghanap nga ako ng ibang church. <laughs> Doon na lang ako. Praise the Lord pa rin. Pareho naman ang kanta. Wala naman silang sinasabi na 100% faith. Doon na lang ako. Ma-enjoy ko pa ang life. Walang problema yung kay wala namang threat. Na maiwan ka, mapugutan ka ng ulo. Ang ang delikado lang kung hindi ka mag-maintain ng 100% faith, maiwan ka sa rapture. 'Yun lang. At mapugutan ka ng ulo. Kasi pag maiwan ka sa rapture, pupugutan ka ng ulo. Kasi ayaw mo namang magpatatak ng 666. Ayaw mo mo nga magpabakuna, 666 pa. ba? Diba? Amen? So, nagsikripisyo na tayo. Dumaan na tayo ng mga pandemic. Tumayo tayo sa panampalataya. Tuloy-tuloy na natin. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. May namahal. Oh, sagada natin yung panampalataya natin. Huh? Sabi nga ng kapatiran, kung tuwa siya dahil grabing no, gawain, tuloy-tuloy. Nagulat nga ako eh. Nandito na tayo, nag-celebrate para hindi kayo magutom, hindi kayo mauhaw sa gaganapin bukas, eh, mayroon pa rin sumama. 25 na yata yung nasa listahan namin. Hindi, magsiksikan tayo sa JMC. Walang problema, aircon naman yan. Dinobli naman ni Daniel yung aircon dyan. Dalawa yata ang compressor niyan. O condenser ba yon? Sa likod, saka sa harap. So, walang problema. Kasi ganun eh yung yung nag-uumapaw na kagalakan mo sa paglilingkod. Talagang hindi hindi yan, hindi yan emosyon. Hindi yan emosyon. Kasi every year lalong lumiliwanag na may Diyos talaga na nagliligtas. Yung unang yung unang taon maraming kapatiran noon parang tulala halos hindi makatalon, hindi makataas ng kamay. Victory is mine. Victory is mine. Ay, yung mga nag no? yung nakipag, talagang nakipag, uh, tumatayo sa panapalataya, pag hindi makalabas sa malapastor na buhay, pag may mamatay sa mga pre warriors, mag ako sa trabaho. Yung mga ganun ba, na mga panapalataya. Nung nakalabas buhay, ay talaga lamang tatalon-talon. Pero yung mga nakaranas na, hindi na nila makayanan yung pag-uusig. Nakayuko na lang sila. Halos, ah, halos hindi na nila maipakilala na taga Jesus Miracle Crusade sila. Yung iba, mayroon pang nagkwento sa akin, yung sasakyan nila na may logo na Jesus Miracle Crusade, kinikis-kis na nila yung logo. <laughs> Nahiya na sila. Baka pakita, oh, Jesus Miracle Crusade! Eh, yung pastor niya napugutan ng ulo. Di ba? Ganon kaagad eh. So hindi sila makataas ng kamay. Yung iba naman, nagiging opportunista. Sa kalagayan ng mahal na pastor, akala nila, pag sila ay hihiwalay, susunod ang mga member sa kanila. Ay, dito tayo kay brother. Dahil si Mahal na Pastor, physically, mahina na. Dito tayo kay brother. Eh, mabuti yung brother na yun kung lumuhod para sa Hindi naman eh. Amen. Everybody say praise the Lord. Hindi nila naunawaan kung bakit payat na payat ang Mahal Pastor. Nagsakripisyo yun para sa ating kaligtasan na hindi tayo maagaw ng kaaway. Kasi ang malapastor, kung nag-break siguro, kung ang malapastor ay kumain sa loob ng tatlong buwan sa kampo ng Abu Sayap, kung natukso ang malapastor at siya ay kumain, baka nga may mangyayari. Hindi magtagumpay ang misyon. Pero dahil doon sa pinirmahan, nasabi ni Commander Robot sa akin, Danny Boy, isulat mo. May pag-asa hindi po niya makakalabas. Ah. May pag-asang makalabas ang mga hostages na galing sa sipadan dahil lumalamig ang aming isipan at lumalambot ang aming puso dahil sa prayer and fasting ng Jesus Miracle Crusade na pinamumunuan ni Evangelist Will D. Estrada Almeda. Hindi sinulat ko. Tapos sabi, basahin mo. Binasa ko yung aking sinulat. Pinirmahan ni Commander Robot at ni Commander Sosokan. Dinala sa malapastor, binasa ko natua natuwa ang malapastor, pumirma ang malapastor. Dinala sa hulo, pinasa sa media at pinag-aagawan, binalita yung press release na yon ng mga Abu Sayyaf may pag-asa. Kahit sinabi doon na may pag-asa, hindi pa rin bumitaw ang malapastor yung tuloy. Tuloy pa rin ang malapastor sa kanyang pag-ayuno hanggang nakalabas lahat ng mga sipadan hostages. At nung sinabi, ayon sa mga mga pre-warrior, maghandaan na kayo. Kayo na ang makakalabas bukas. Tapos na ang mga hostages, nakalabas na lahat. Hindi pa sumikat ang araw, hating gabi, binumba na ang kampo ng Abu Sayyaf. De, hindi nakalabas. Dahil hindi nga plano ng malapino na makalabas na. Oh, bakit kayo nakalabas yon? Baka naman kasama sila sa binayaran. ba? Baka nagbayad ng ransom yon? So ayaw na malapino na masira yung misyon. Amen. So naka naka, naka lahat 'yon. Mas matalino ang Diyos kaysa atin. Hindi natin maunawaan ang plano ng mahal Panginoon. Parang akala mo wala na. Nasaan ang milagro? Mabuti pa yung mga hostages na kalabas ng malapastor, wala pa. Bakit? Bakit noon? Bakit ganoon? Diba? pinarating talaga sa punto na kung hindi sila nadali sa mga abusap, itong military, nagpapalipad ng mga bala ng kanyon, naghulog ng bumba, eh, imposible talaga na mabuhay ang mga pastor kasama ang mga pre -warios. Pero ang malapinong pinatunayan niya, nandyan sa palagi, sumusubaybay. Control niya lahat na pangyari araw-araw. Amen. Imaginin mo mahal. Sa labas ng kampo ng Abu Sayyaf, ang isip ng mga tao, lalo na yung hindi po natin mga kapatiran, wala nang mangyayaring himala. Samantala, sa loob ng kampo ng Abu Sayyaf, Araw-araw himala. Amen. Eh pwede ka naman pagising mo, paglingon mo sa katabi mo, oy wala nang liig, tong, <laughs> wala nang ulo katabi ko. <laughs> ako na naman ang kasunod nito. Pwede yun eh. Uy pwede rin hindi ka naman magagising. So pagising mo sa umaga na buhay ka pa, himala na yun. Tapos sasabihin pa ni Mar Pastor, pagkatapos magpuri, bawat isa lapitan. Hindi ka pwedeng hindi ka lalapit, magagalit ang Malapastor. Mag-share ka talaga. One on one, inagagalit. Tinututukan kami ng barili. Walang magawa eh. Otos ng propeta yan. Puntahan mo yun, kausapin mo. Brother Danny, pasahin mo itong versikulo na to. Ganon kami sa loob. Hindi po kami nakatunganga doon na, Lord, Iligtas mo kami dito, Lord. Hindi. Busy kami sa loob para kumbinsihin ang mga Abu Sayyaf na mahal sila ng Diyos. Everybody say, praise the Lord. Isang malakas at matunog na palakpak sa ating mahal na Panginoon. Siguro, niloob ng malapino na yung bombing, yung military assault na taon na nasa baba ako. Kasi akit pa na ako eh. Di, hindi, hindi ko naranasan yun. Kung baga, sa karanasan ng mga kasamang mga pre-warriors, yun lang ang hindi ko naranasan, yung bumbahan na talaga. Kung baga, kulang yung aking karanasan sa misyon. Dahil yung, yung military assault, wala akong karanasan doon. So, kung so, siguro kung naranasan ko yung military assault, baka hindi na ko lalapit sa mga military. Dahil magkaroon ako ng tampo. Hindi <laughs> e kasi wala akong karanasan. Ay, yung mga kaibigan ko, mga military, mga pulis, share ng gospel, pasok sa kampo ng NPA. Siguro, mayroong misyon na kakaiba na gagampanan ko, may namahal. Yung karanasan ko umaakyat mag-isa, akyat panaog mag-isa, pag uh, pupunta tayo sa mga delikadong lugar, sabi nga ng mga sumasamang mga kapatiran, parang wala, wala lang. Hindi naman sila kinakabahan. No? Pagdating doon, okay lang. Dahil, meron na nga akong karanasan na extreme. Amen. Everybody say praise the Lord. Naglalakad kayo ng four, four, hours, hinihingal na kayo. Ako, hindi ako hinihingal. Hindi 4 hours lang ang naranasan ko. 12 hours. Balikan, 24 hours. Bundok talaga yun sa Kiranggol. Sa Abusayap naman, naubusan kami ng krudo. Naglalakad kami hating gabi kasama kong Abu Sayyaf, ako lang mag-isa, kasama ko Abu Sayyaf. Tapos yung anak ni Gaddafi. Biglang sabi ng Abu Sayyaf, Badrani, baka gusto mong makita yung mga hostage. Saan? Yung mga ginugardyahan namin. Sige nga, dalhin mo ako, sabi ko. Ayan, mga inchik yan. Ibang grupo yan. Hindi na ko, hindi ko na, hindi ko na pinansin. Ah, huwag na. Lakad kami. Inay, mayroon akong nadaanan na kubo. Maraming natutulog. Sabi ko, sino yan sila? Umakyat ka, tingnan mo. Pag akyat ko, tiningnan ko, si Malapastor, walang ko, kasama ko. Nakalimutan ko na yung, yung area na yun. Sila mga pastor. Tulog na tulog sila. Ginising ko. Pagkagising nila, Pwede, ba't nandito ka? <laughs> Meron ako kasama, anak ni Gaddafi. Dinala ko dito. Nung nakita ng anak ni Gaddafi, yung colonel na anak ni Gaddafi, yun yung hindi nila na natuklasan, hindi nila natagpuan kung buhay pa ba doon sa Libya. Siguro iningatan ng mahal na Panginoon yun. Yun yung anak ni President Gaddafi na hindi nila na hindi na balita na matay ba o ano. Lumuhod yun. Lumuhod. Nagbaw sa mahal na pastor na ang mahal na ay payat na payat na nung panahon na yun. Sa tuloy-tuloy na fasting Sabi niya, how, paano daw, how could our country pay your sacrifices for us? Grabe yung, yung nakita niyang sakripisyo. Talagang grabe respeto yung Muslim na yon na anak ng presidente ng Libya. Samantala mga Pilipino, ang gobyerno, ang mga politiko, oy pinagtatawa na ng mga pastor. Mga pastor pa yung iba, leader pa ng reliyon. Pinagtatawa na, ibig sabihin, hindi sila kaisa, hindi sila kasama sa misyon. Pero nung nagtagumpay, oh, nabaliktad ang mundo. Sila pa yung ini-interview. Dahil sa prayer namin, nakalabas si Banjes Almino. Grabing sinuangaling. Prayer daw nila. Mayroon bang prayer na tinutulig sa aming yung misyon tapos nagpipray ka? Baka naman nagpray sila na mamatay na si Malapastor, Pastor pa kasama para wala nang Jesus crusade, para wala nang lilipat sa Jesus crusade. 'Yun ang problema nila eh. Halos maubos-ubos sila. 'Di ba? Tayong lahat dito, pinanggalingan natin saan? Iba't ibang sekta at denominasyon. Bakit nandito tayo? Dahil nakikita natin ang Diyos dito ay buhay. Amen. Sabi ng Bible, Mark chapter 16 verse 15 to 18. O oh, hindi po binabasa ng ibang sekta yan, ibang mga ngaral, dahil wala sa kanila. Ate pong basahin. Dito po sa Ebanghelyo, ayon kay San Marcos, Kapitulo 16, Talata ay 15 hanggang 18. Sabi dito, At sinabi niya sa kanila, Magsiyawong kayo sa buong sanglibutan, at inyong ipangaral ang Ibanghelyo sa lahat ng kinapal. Ang sumasampalataya at mabautismuhan ay maliligtas, datapot ang hindi sumasampalataya ay parurusahan. At lalakip ang mga tandang ito sa magsisisampalataya. Mangagpapalabas sila ng mga demonyo sa aking pangalan. Mangagsasalita sila ng mga bagong wika. Sila'y magsisihawak ng mga ahas. At kung magsisinom sila ng mga bagay na makamamatay sa anumang paraan ay hindi makasasama sa kanila. Ipapatong nila ang kanilang mga kamay sa mga may sakit at sila'y magsisigaling. Everybody say praise the Lord. Oh, nandoon ba yan? Nangyayari ba yan sa ibang congregation? Nag, ah, naglalakihan yung kanilang mga kapilya, wala. Mismo yung nagpakilalang Kristo sa Dabaw, siya daw yung Kristo sa huling kapanahonan. Nilason pa ng kanyang close na close aid niya. Na ayon sa kanyang sinabi, hindi niya alam na infiltrate na pala siya ng mga komunista. Na yung pinaka close niya, trusted niya, gumagapang na sa loob at nagsasabi, walang Diyos. At maraming nahatak. Paano na kumbinsi yun? hindi kasi sila nakaranas ng presence ng Diyos. Amen. At siya ay nilason Ginamitan lang ng milk tea, Montek siyang mamatay. Sabi niya, may plano pa ang Diyos sa akin. May plano pa talaga na makapagsisi pa siya. Amen. Eh, walang protection eh. Nahilo siya. Kung hindi daw siya nakasuka, patay siya. Pero yung isa, yung isa na nilason, patay. Eh dito, Narinig mo yung patuto kanina? Nakalunok ng Cohen. Bariya. Sabi niya, dali sa hospital. Sabi naman ng kanyang wife, hindi, sa pastoral. Di nila sa pastoral. Nilihans. Matunaw yung bariya na nalunok ng kanyang anak. Binantayan niya. Siguro, habang tumatae, eh, sinusuri na yung tae kung mayroon bang coin. May bariya ba? Lumabas. Ayon sa kanyang patuto at narinig natin, nadurog yung coin na yun. Everybody say praise the Lord. Doon sa Sambuanga, yung bang, yung nang ng kortena, di ba mayroong parang maliit na pako? Anong tawag nun? Show tax. Ang ginagawa kasi niya, yung show tax, Nilalagay niya dito sa dila para madali. Wako. Shotax. Nalunok niya yung shotax. Yung iniipit niya sa kanyang dila na shotax. Nalunok! Kahit anong inom niyang tubig, wala. Bumara talaga ng parang umiikot na yung paningin niya. Eh, hindi niya matapos-tapos sa krusada yon, hindi niya matapos-tapos sa pagkortina. Lumuhod siya, mahal na Panginoon, kung buhayin mo pa ako, iligtas mo ako, mahal na Hindi ko na kaya ang naramdaman ko. Eh, ando na sa mo muna yung syotax. Nirebuke niya, pagdalangin mo, pa eh, Jesus! Bigla siyang nakaranas, nakaranas ng katih, at napaatsing siya. Tumalsik yung syotax. Lumabas. Grabing iyak niya. Eh kung hindi siya nakaranas ng parang, alam mo may mga time na parang hindi mo mapigilan na pagpigilin mo yung atsi mo, yung tutulo, yung luha mo. Di ba? yun yung naramdaman niya. Nakatikati tapos bigla siyang napaatsing ng malakas. Tumalsik yung shotax, Lumabas. Eh, naligtas ang buhay niya. No? So ganun mga mga pagliligtas ng mahal na Panginoon. Dito lang nangyayari yan, minamahal. Everybody say praise the Lord. Isang malakas at matunog na palakpak sa ating mahal na Panginoon. Bawat isa sa atin nakaranas ng himala sa buhay. No? Susunod ba tayo sa tinuturo dito kung hindi tayo nakaranas ng himala? Ang mga apostoles mag isusugal ba nilang buhay nila kung hindi sila nakaranas ng Himalaya? Hindi. Isa yun sa palatandaan na yung mga sinasabi nila totoo dahil isinugal nilang buhay nila. Amen. Sa Mark chapter 16 verse 20, mabuti nga ngayon tayo pag, pag nangangaral tayo ng Ibanghilyo. Ito. Nandito na, Genesis to Revelation. Oh. Yung iba, tinatamad. Wala nang dalang Bible, cellphone na lang. Kasi may apps naman doon. Di ba? type mo lang yung Matthew, Tapos chapter. Pag pindot, tuk, nandoon na. Yung verse. Tinatamad pa rin magbasa. Oh mayroon namang voice yan. Audio. Oh, pindutin yung parang, parang trompa. O, nagbabasa siya ng sarili, pakinggan. Di ba? Oh, ganun, ganun, ka, ganun na kahitik ngayon. Ganun kahitik. Maya-maya, pagkatapos ng gawain, oh, i open na yung Bible apps. Twitter na naman. Instagram na naman. O, diba? o. Pero dito sa Bible, pag, pag close mo, walang Facebook ang Bible. Eh. Walang Facebook walang Twitter, walang Instagram. So karamihan hindi na nagdala. Lalo na 'yung mga kabataan, mga dalagat at binata, doon na sila sa cellphone umaasa. Uh, may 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 kundiun may apps na Bible. Tapos maya-maya hindi na naman Bible 'yung kinakalkal. Amen. Everybody say praise the Lord. So kung mayroon tayong pakuntisan, halimbawa, this coming December, oh, sino yung pinakamabilis magbukas ng Bible? 1,000 pesos. Hanapin ang Genesis chapter 1 verse 1. Ah, dito sa Revelation, maghanap Genesis chapter 1 verse 1. Genesis. Sa New testament Testament, naghanap. Eh, wala eh. Hindi na sana eh. Amen. Bawal lang cellphone. Bible talaga. Oh, alam mo, tawagin dito sa harapan. Oh, Bible. Maghawak ng Bible hindi yung Bible nyo. Pero mag, mag kami mismo ang mag-supply ng Bible. kasi nasanay na kayo sa Bible nyo. Ito. Oh. Ito, Bible. Eh, walang butas-butas sa gilid. Talagang papawisan ka sa kahanap. <laughs> diba? Kasi hindi ka nasanay. Pero kung nasanay ka, ay talagang uuwi ka ng masaya. Amen. O na yan na malapit ng December ngayon pa lang, mag-practice na kayo na magbukas ng Bible. Amen. O, kasi habang binabuksan nyo yung Bible at binabasa nyo, nakikipag-usap kayo sa Diyos. Amen. Pero kung ginagamit yung Bible para makipag si Satanas naman ang kausap nyo. Kasi ang Biblia ay binigay hindi para dibatihan kundi para tuparin at sundin. This is size 20 ng Marcos. Pakinggan nyo, minamahal. Dito po sa Marcos, ang kapitalo po ay 16, talata po ay 20. Bainte. 20. Sabi dito, At nagsialis sila at nagsipangaral sa lahat ng dako Nagumagawang kasama nila ang Panginoon at pinatotohanan ang salita sa pamamagitan ng tandang kalakip Siyang everybody praise ever the lord pinatotohanan ang mga salita sa pamamagitan ng tandang kalakip sabi ko nga tayo ngayon nandiyan na nakahanda na isila e hindi pa nila alam kung ano sasabihin nila wala naman silang bit, bit na Biblia noong unang panahon. Kasi wala pa namang Biblia noong panahon na yun. Kasi ang Biblia, ang ibig sabihin, from the Latin word, Biblos, ang ibig sabihin, books. Books, mga libro na binoo. Binoo, isa, pang-isahan. Oh, May Biblos, Bible. O. Yan ang dahilan kung bakit walang word na Bible sa Bible. <laughs> Pag sabi, mayroon bang mabasang Bible sa Bible? Wala nga. Kasi ang meaning sa Bible is, mga libro na pinag-isa. Yan ang ibig sabihin ng Bible or Biblos. O. Genesis, libro yan. Revelation, libro. Genesis to Revelation, pinag-isa, yun ang ibig sabihin, Bible. So, yung sa cellphone, hindi, hindi matawag lo Bible yan. Cellphone. Cellphone talaga yan. Ito talaga, Bible. Yung, yung ano. Sa kapanahon ng mga apostoles, mayroong mga kasulatan, yung mga Old Testament, nakarolyo, nakarolyo. Oh. No? Nakarolyo. E eh, kung dalhin mo lahat yun, eh, papapasan ka. Eh, mabigat yun kasi balat ng hayop yun sinulatan nun. So nakarol. Yung isang chapter siguro, baka isang roll yun. Para bang katulad ng unang panahon na wala pa tayong monitor, yung mga kanta ng Finis, nakasulat sa Manila paper. Pagkatapos ng Old Father, gaganunin. Hmm, sunod, sunod, <laughs> sunod na kantap. Pagkasunod na kanta, gaganun ulit. Diba? Eh kung 20 na kanta yun, 20 na mahabang Manila paper, ganon. E ngayon, nandoon, nakaupo lang, nakaupo lang yung nagmonitor. May monitor dyan, monitor dyan, may monitor dyan. Pipindutin na lang. O, may lyrics na. to tumatakwo. High tech na kasi. O, ganon nga, tayo ngayon. E nung una, <laughs> manual. O, manual. Eh, lalo na sa panahon ng mga apostoles. Nangaral sila, yung kanilang sinasabi, sinusulat, yun ang ating ebidensya ngayon. Pero yung ibang sinasabi nila, hindi nakasulat yun. Pinatutuhanan ng Diyos ang kanilang sinasabi na totoo sa mga himala na kalakip. Amen. Everybody say praise the Lord. So huwag po kayong mag-alala na kulang kayo ng kaalaman ng salita ng Diyos. Mag-share lang kayo ng karanasan nyo. O, sabihin nyo ako dati. Ganito ang sakit ko, pneumonia. Sabi ng doktor, wala nang kagalingan. Inanandoon ako sa Jesus Christ, na ako, gumaling ako. Magulat ka na lang, yung kausap mo, tumutulo na yung luha niya. Ang Diyos ang nagpapatunay na totoo yung sinabi mo. Huwag mo lang, huwag kang gawa, gawa ng istorya. Baka manigas ka pa dyan. No? Agandahan ko yung istorya ko. Kahit kahit ulcer gawin kong cancer. Eh baka magkatotoo. <laughs> di magsisi katuloy. Ha? Huh? At huwag ka rin magduda sa mga patotoo, baka mangyayari sa iyo. Amen. No, kapatiran doon sa si kagayon di minamahal, nabangga yung aming jeep. Lahat na pasahiro, minamahal, napunta doon sa driver. Ako, hindi ko alam. Nandoon ako sa upuan ko, hindi ako hindi ako hindi ako na natilapon. Eh sabi ng kapatiran, oh, imposible naman yan. Lahat ng mga pasero na nandoon na punta sa harapan kasi nabangga. Tapos siya, hindi siya natilapon. Nandoon lang sa upuan. Nag-rebuke lang. Ayaw, pag uwi, pag uwi, sumakay siya ng jeep. Nung sabi ng driver ng jeep, wala tayong brake. Ang bilis ng takbo. May nag-cross na panel ng cook. Wala tayong break. Tarantang kapatiran. luya, yan? Bang up, pak! Parang naulit yung patutuo. Nasubasob lahat na pasahiro sa harapan. Siya, nandunan sa upuan. Ayun, pagkasunod na gawain, nagpalista, blan, palista ko, palista Bakit patutuo ako, brad? Mahirap para na yung magduda tayo. Tayo pala ang makaranas. Huwag oh, talagang magduda. Amen. Pero kung gusto nyong maranasan, sige. You can enjoy. Nilapitan kayo magpatuto. Patuto po, Brad. Ayaw ko. Brad. Bakit? Wala akong kanser eh. Ubo lang sa akin. Gusto ko yung tuberculosis. Gusto ko yung... Cancer sa baga na pinagaling. Gusto mo yon? Wag na. Hayaan mo na yung mga mayroong ganun. Hindi naman lang sinasadya yun. Dati na talaga silang may sakit. Huwag mong ambisyonin na magkaroon ka ng major testimony. Amen. Yung, ano nakakaingit naman yung si brother. Binangga tapos na magpaglang. Ako kaya? Kailan kaya ako mabangga? Wag na. Wag na. Wag na minamahal. Wag ka nang badirdanin Brother Danny, nakakaingit naman yung karanasan nila sa abusayap. Ako kaya, kailan kaya ako mapunta sa Abu Sayyaf? tama na yung narinig natin na ang Diyos ay nagliligtas. Huwag na tayo magpatigas pa ng ating mga puso. Amen ng maraming mga pilosopo, eh, maliwala, maliwala ko. Nung nagka-cancer sila, hinahanap tayo. Nung sila nagkakasakit, hinahanap tayo. magantay antay ka ba na gano'n? Mga kababayan natin, mag-antay ba sila? Ang gobyerno natin, magantay antay ba sila na, na may mangyayari bago sila maniwala? nandiyan eh. Buti pa yung Amerika. Binigyan pa ng Hall of Fame Award ang Malapastor, the very first international man of God, ang Malapastor. Sa Pilipinas, mayroon ba? Mayroon silang mga award award, mga mga binibigyan ng mga award outstanding man, men and women. Ano mga outstanding yung nagrarally? Ano bang ginagawa noon? Outstanding ba 'yon? Ang outstanding yung nagsasakripisyo ka, binubuhis mong buhay mo hindi para sa iyong sarili maraming nagbabago, pinag-ala. Di ba? Amen? Sa hindi naman dito sa mundo ang ating reward sa langit naman. So huwag mong asahan na mayroong reward sa lupa. Sa langit ang reward. Ang magpatuloy hanggang sa wakas ang siyang maliligtas. Amen. So, Salamat sa Mahalapay noon na nandito tayo sa gawain ito. Pinagpala ng Mahalapay noon. 24 14, tayo po ang katuparan dyan. 24.14 ng Matthew. Wala nang ibang katuparan dyan. Kasi wala silang patutu. Mismo yung mga African pastors, bishop, prophets iba't ibang title nila doon eh. Matataas ang title nila. Nagseminar ako doon sa Zambia. May prophets, may may evangelist. Iba-iba, matataas ang Sabi ko bakit gano'n sila? Sabi, you know, brother Danny, if we do not have titles, the people will not believe on us. So kailangan daw may may title, prophet gan'yan tapos para maniwala ang tao. Eh, hindi sa Jesus Miracle Crusade, naniwala tayo dahil ang Diyos ay gumagawa ng Himala. Amen. Hindi doon sa title. Everybody say praise the Lord. So, 24-14, maghanda na po ng ating mga singers and instrumentalist Nang Matthew. Dito, dito po sa Ibanghelyo, ayon kay San Mateo, Kapitulo 24, ang talata ay 14. Sabi dito, At ipangaral ang ibanghelyong ito ng kaharian sa buong sanglibutan sa pagpapatutuo sa lahat ng mga bansa. At kung magkagayoy, darating ang wakas. Amen. Everybody say praise the Lord. Oh. So yung three months na yun, kasi kung three days lang, kulang. Amen. Oh, ibalita oh, iba si pumasok sa kampo ng Abu Sayyaf, July 1, pagka July 3. Oh, bumaba na siya. Tapos na. Walang thrilling, no? So malapit pag siya magplano kompleto. Kompleto. Talagang walang nakakaalam. Kahit ang malapastor hindi niya alam kung anong mangyayari. Basta sumunod lang siya sa kalooban ng malapinon. noon. Tayo naman, sumunod lang tayo. Follow me. Ganun lang malpino. Follow me. Sumunod lang. Walang mahirap pag tayo sumunod. Doubts your doubts. Pagdudahan nyo ang yung pagdududa nyo. Pero huwag yung pagdudahan ang salita ng Mahal Panginoon. Do not doubt the Word of God. Totoo, totoo lahat ang nakasulat sa Biblia pangako ng malapinoon mangyayari sa buhay natin. Dito tayo pinagpala ng malapinoon. Dito binago ang buhay natin, minamahal. Ibahagi natin yan. Iba't ibang ang ministry natin. Mayroon tayong mga teacher. Ang kanila namang ministry to share sa mga kapwa-teacher nila. Sa kanila mga estudyante. Mayroon mga estudyante ang kanilang ministry, mag-share sila sa kapwa nila, estudyante. O mag-share sila sa teacher nila. Amen. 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 O mayroon akong anak mag-aral sa Catholic School sa Santiago. Mayroon silang program. Siya ang kinuha na opening prayer at closing prayer kanina, alas otso yata, mag-opening prayer. Tinawagan na siya, chinat siya sa, group chat, nasaan saan ka na, mag na tayo. Eh, kagigising lang niya dahil nag-sit up dito. Alas dos, alas tres, nag-sit up sila dito. Pag gising namin, nag din ako, natapos ako ng preaching ko sa Cambodia, mga alas dos na yon. Pag gising namin, mag-alas na. Sa ko si Daniel, mag-opening prayer sa ano, sa Lasalit. Eh, kagigising lang. Kagigising lang. Hinatid ni Brother Bianong. Hinatid. Hinatid mo, di ba? Lumilipad na yata si Brother Bianong. Habulin lang para makapag-opening prayer. Catholic school po yun. Tayo ang kinuha na mag-opening prayer sa program nila. So, nung kinumusta ko, kumusta, nakaabot ka ba? Hindi raw, kasi naflatan yung gulong. <laughs> So, dumiritso pa rin, nagpaliwanag. So, natul nalaman tuloy ng teacher na mayroon tayong talipaw position na anniversary ngayon. Naglaman ng kanyang mga classmate. So, nag-excuse nage siya na hindi na rin siya makabalik doon ng closing prayer dahil tututugtog siya dito. So, mamalap yung nagplano lahat. Amen. So, hindi naman niya tinanggihan na, sabi ko, anak, blessing na yan. Katoliko yan eh, ikaw pa ang opening prayer. Hindi naman sila sumulat na ito yung prayer mo. mag Hail Mary ka dito. Hindi naman ganun. Oh. Si Angel din gano'n. May program sa Cagayan State University. Tinatawagan siya ng Dean. Inandoon eh, yung presidente ng university. Siya ang MC. Siya ang mag-prayer. So, ibig sabihin, hindi po natapos ang misyon. Ang misyon sa Talipaw, nag o ma nanganganak ng maraming misyon. Kung ikaw ay farmer, kapwa mo farmer. Kung ikaw ay sundalo, kapwa mo sundalo. Kung ikaw ay dati in kapwa mo in pay. Yun yung siyeran mo. Kung saan ka nilagay na malapinon, doon ka. Amen. Everybody say praise the Lord. Maliban na lang kung nangarap ka, ay, ayoko, ko, brad. Gusto ko maging preacher, katulad mo, mag-ordin preacher din ako, brad. Gusto ko yan. Malaya namang mangarap, but much is given, much is required. Amen. Okay. Ako, iniwanan kong pag-aaral ko. Pero hindi ibig sabihin na idadamay ko lahat. Ako din ang nag encourage sa mga anak ko na mag-aral kayo. Baka sisihin ako balang araw. Mag-aral kayo. Basta yung pag-aral nyo, gagamitin din nyo sa gawain. Amen. Oo. O. O aral sila. Kaysa hindi sila mag-aral, tapos ba pa? O bakit? 21 years old ako pa eh. Anong, anong ibig sabihin? Mag-asawa na ako pa kay ito. Ayun ang problema. Di ano ba? Oh. E, wala namang ginagawa, hindi naman nag-aral. Nababangot ako sa buhay pa. Anong gawin mo? Mag-asawa na ako pa. Mayroon ako nakitang maganda doon. Oh, mayroon nakitang gwapo. Mas maganda yung busy sa pag-aaral. Huwag mo lang pagsabay-sabayin. nag aral ka. Nag-uyab-uyab ka pa. Alam niyo yung uyab-uyab. Nagkaroon ka ng kasintahan na hindi ka makatapos sa pag-aaral. Instead na mag sa papunta doon sa graduation, ibang march sa may nakatabo na punta pala sa kasal. Diba? Maya-maya habang nag-march sa doon sa harapan, mayroon pang sumunod. Sabay na, sabay na kuya. Ano sabay? Child dedication. Ay, oh, talaga naman. Natutuwa kayang mga magulang sa inyo dyan. Tapusin mo na ninyo ang inyong pag-aaral. Ipakita nyo na ang taga Jesus Miracle Crusade ay matitino ng mga estudyante. Amen. Awitan natin ng mahal na Panginoon, minamahal. Sayang lang kasi. Ah, sayang. Kasi si Satanas, ang trabaho niya is to destroy. I-destroy niya yung panampalataya mo. I-destroy niya yung patutuo mo. I-destroy niya yung paglilingkod mo sa mahal na Panginoon. But our Jesus, Jesus give us eternal life. Yung mga younger generations, kayo ang susunod na henerasyon. Kami, nag- aantay na lang ng rapture. E kung hindi sa aming henerasyon ng rapture, baka sa henerasyon nyo. Pero, kung na-monitor yung balita ngayon, sabi ni Joe Biden, Presidente ng Amerika, kung gagamit ang Russia ng nuclear missile, ito na ang umpisa ng Armageddon. Anong Armageddon? Nasa Revelation yan. Huling gera ng buong mundo. Kung mayroong First World War, Second World War, ang Third World War, yan na yung Armageddon. Kasi gagamitin yan mga nuclear missiles na. Pag yan ay tatama sa isang bansa, patay lahat ang mga tao dyan. Walang matitirang buhay. Yan yung mga armas na nakatago na iniiwasan na magamit sa gera. Kailang parang gusto yata ni Putin, Vladimir Putin ng Russia, gamitin niya. Pag once nagagamit siya at gamitan ng nuclear missiles ang Ukraine, gaganti ang Amerikala gaganti ang ibang mga bansa. Magkagera na yan. So, malapit ang pagbabalik ng Malapino. Amen. Maraming revelation. Ang mahal na pastor ay nangaral sa buong mundo. Daming mga nasave. Bumalik ng Malapino. Hindi po literal yun. Yung pagbibigay ng Hall of Fame Award ng mahal na pastor, yan ay hudyat ng world evangelism ang mga churches ng iba't ibang mga mga bansa ay mangingimbita ng preacher na Jesus Miracle Crusadian. Come to our country. Sila na ang mag-process ng mga kailangan. Mag-preach na lang ang taga Jesus Miracle Crusade. Isa yan, sa nabanggit ni Malapastor nung nagmi-meeting -me ang mga worker nung ako'y pumasok bilang full-time worker, mga 1990s. Darating ang panahon, sabi ni malapastor, preachers na lang ang ipadala natin sa ibang bansa. Nandoon na ang mga tao, iba't ibang lahi, makikinig sa ibang helo. Ito na, umpisa na. Bukas, yung mga preachers ng buong Apostolic World Christian Fellowship, mayroon silang conference dito sa Pilipinas, 7 and 8. Bukas, dadalo sila sa Inares Center. Grabing pagpapalayan. Itasan natin natin yung mga Pasalamatan natin yung mahalapin noon. Awitan natin ang ating Diyos na buhay, may ramahal. Sino tayo? na isa tayo sa kinahabagan ng malapang Isa din tayo sa makasalanan dati. Pasaway. Pero ang malapin pinili tayo. At patuloy tayong ginagamit para sa kanyang kaharian. matakot. Huwag kang maging duwag. Share the word of God. Ibahagi mo ang salita ng Diyos. Hallelujah!

na nanonood, nakikisa sa ting banalagawain. Now is the day of salvation. Now is the accepted time. Ang panampalataya, yun ang pinakauna na kailangan makamtan ng tao. Faith cometh by hearing, and hearing by the Word of God. Ang panampalataya makamtan sa pakikinig, pakikinig sa Ibanghilyo ni Kristo. Pangalawang pagsisisi, pagtalikod sa lahat ng masamang gawa, tanggapin ang malapinoon bilang Panginoon tagapagligtas sa inyong mga buhay at sundan ng pangatlo, tanggapin ang bautismo sa tubig sa pangalan ng Panginoong sa Kristo. At tatanggapin nyo ang kaloob, ang kapangyarihan ng banal na Espiritu. At pang-apat, Diyos na ang magbautismo sa inyo sa Kanyang Espiritu. Sumulga sa panlang ito, mga baguhan niya ito sa harapan at ating mga viewers, bangitin niyo taos puso, malapin Panginoong Isus, maraming salamat sa Ebanghelyo ng Kaligtasan na aking napakinggan sa oras na ito. Malapin, patawarin mo ko sa lahat na aking nagawang kasalanan. Ako po'y taos puso ang nagsisisi. Tinatanggap kita na aking personal na tagapagligtas, Panginoon, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka sa aking puso. Isulat mo ang aking pangalan sa aklat ng buhay sa kanila iligtas mo ako sampu aking mamal sa buhay ako'y maglilingkod sa iyo mula ngayon hanggang siyong pagbabalik in Jesus name I pray Amen o dakila mga Diyos na makapangin sa lahat mahal na pa yung Isus sa lahat na tumanggap sa iyo patawarin mo sila sa kalang mga kasalan baguhin mo mga buhay gawin mo silang tunay na krisyano isulat mo kalang mga pangalan sa aklat mo yung iligtas mo sila sampu aking mamahal sa buhay in Jesus name In Jesus' name I pray. Amen. Ilagay po yung kanang kamay sa ulo, kalawang kamay sa parte ng katawan na may karamdaman. Tayo po minimahal ay manalangin sa inyo pong mga pangailangan. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Ama Diyos na makapangirihan sa lahat. Pinakamamahal na pangirihan namin na Panginoong Isus, minsan pa malaminoon, humingi po kami ng kapatawaran sa mga kami nagkulang, kamali Ano mga kami naisip na gawa na bakit mga labi na hindi kaya-aya sa iyong banal harapan, patawarin mga manak-manahal pinoon sa oras do Diyos, sa aluloy sa pangunat na langin ng iyong propeta sa uling kapanahonan. Aming kagalanggalang minamala pastor, Will Salmeda, sa pupanalangin ng kanyang minamahal ng mga anak, aking sinasaway in Jesus' name. Kas out, demonyo ng karamdaman, sakit sa puso, high blood, diabetes, cancer, demons of incredible sickness and diseases, vices, problems, and bad doubts, public sickness be healed. Hallelujah! In Jesus' name, kas out, kas out, kas out, sickness be healed. In Jesus' name, in Jesus' name. Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Tumayo po tayo, minamahal, bilang pasalamat sa ating Diyos na buhay. Itaas po natin ang ating dalawang kamay and lead us, jump three times and shout, Hallelujah, praise the Lord, three times. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Lahat magsabi, praise the Lord. Tayo po dumako na po sa ating announcement, ating beloved brother, Binji Doriano.